purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya. Ikaw, ako, tayong lahat irak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat irak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat irak ng Diyos. Tayong lahat anak ng Diyos. Sa siyo-siyaw, iindak kita. Sa siyo-siyaw, katulad ng agad. Sa siyo-siyaw, iindak kita. Hallelujah! Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya, purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya, purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya. Well, hallelujah! Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Masdan mo ang ibon kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Yes, amen. Masdan mo ang ibon kahit binabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaang walang hangganan. Puro ginto ang lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha ay papahiran. Yes, amen, hallelujah. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwang walang hangganan. Puro ginto ang lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. Susay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tubo. Sabihin natin sa iba, upang sila maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tubo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Puri, pagpuri, puri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko, praise the Lord! Palakpak, palakpak, palakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Magpuri, puri, puri kapatid, ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Yes, sing till the power of the Lord comes down. Sing till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Sing till the power of the Lord comes down. Let us clap till the power of the Lord comes down. Clap till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Clap till the power of the Lord comes down. Let us dance till the power of the Lord comes down. Dance. Lift up your hands, be not ashamed. Dance till the power of the Lord comes down. Let us shout, hallelujah. Shout. Power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Shout till the power of the Lord comes down. Let us go.
till the power of the Lord comes down. Lift up your heads, be not ashamed. Jump till the power of the Lord comes down. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all over. It's bubbling up inside. Bubbling up inside. Hey, it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Keeping me alive. Keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside. Bubbling up inside. Yes, bubbling up inside. Over me. It's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house. We offer unto you the sacrifices of thanksgiving and offer unto you the sacrifices of joy. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy. Oh my soul, bless the Lord, oh my soul, and all within me. Bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Thank you so much, dear Jesus. Tunay na napakasarap magpuri sa ating pinakamamahal na pinusus. At dito nagtatapos ang ating pag-awitan sa mga joyful songs na ali lamang para sa ating pinakamamahal na pinusus. At tayo naman ay dala ko sa kasunod na bahagi ng ating pagpupuri sa pag-awitan naman natin ng mga solemn songs sa dabang naghahanda. Ating beloved song leader, ating beloved brother Januel Braganza, tayo mo ng lahat ay manalangin, tayo tumayo, ulmuhod at ating itaas ang ating dalawang kamay at tayo ay taos-puso makipag-usap sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, o mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa iyong pangalan, aming pinakamamahal Panginoon sa unang dalangin pagluhod ng beloved Pastor Wildis Radalmeda. Lubos labi sa aming pasasalamat sa iyo sa pagpalang pinagalan mo sa amin. Sa araw nito, kami pinagkatipon-tipon. Hallelujah, binigyan ng pagkakataon upang sama-sama ka namin purihin, luwalatin, sambahin, pasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan. Maraming salamat ng pinakamamahal Panginoon sa kalakasan buhay, taglay ng bawat sa amin. At bago kami magpatuloy sa pagpupuri sa iyo, sa nilang beloved Pastor Wildis Radalmeda, kami lahat ay nagpapakumbaba, lumalapit sa iyong paanan, humihingi ng kabagan, ng kapatawaran sa among kinasumbungan, sa aming mga pagkakasala. Ito may sa isip, salita o sa gawa, patawarin mo kami, ugasan mo kami ng ibang lugo siya mag sa krus ng Kalbaryo, at kami nagsusumamang ang pinakamamahal Panginoon. Hallelujah, gabayan mo kami, samahan sa aming pagpupuri, sumagong ito sa mapamagitan ng mga solemn songs, langisan ng mga awiting iyala sa iyo, kasangkapanin, at gamitin magsilbing dalang espiritual na pagkapala,
Pagpalain mo kami hindi mawalan ng kabuluhan ang aming pagdalo sa araw nito. Kumilos ka, ibus mo sa aming kalagitnaan ng napakatamis at pasensya aming kailangan sa aming pagpupuri sa iyo. Pagpalain mo kami sa unang dalangin ng beloved pastor Uldis Rod Almeida, amin ang nakin ng katugunan ng aming mga dalangin habang sama-sama na pinapalayas ni Atalian Madimong John, demonyo gawa ng kaaway, mga hadlang, mga balakid sa pagpupuri, lumayas kayo sa pangalan sa kasot, demons of hindrances, we bind the power of God, in Jesus' name, hallelujah, in Jesus' name we pray, amen and amen, hallelujah, praise the Lord, at tayo magpapatuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamal pa yung sa akin na binibigay mong pagkakataon sa ating beloved song leader, Brother General Bragansay. God bless you po sa ating beloved brother Joshua Belus. Ito yung sa ating mga joyful mga awitin. Tayo magpatuloy mga minamahal sa ating mga solemn song na awitin na yung praise Lord. You deserve the glory and all the honor as we lift our hands in worship. As we magnify your name, you deserve the glory and all the honor. As we lift our hands in worship, as we magnify your name, you are great, you do miracles so great. There is no one like you. Oh, no one else. You are great. You do miracles so great. There is no one like you. Oh, no one else like you. You deserve the glory and all the honor as we lift our hands in worship, as we magnify your name. You deserve the glory and all the honor as we lift our hands in worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. Oh, no one else. You are great. You do miracles so great. There is no one like you. Oh, no one else like you. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang
Jesus, sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpagkailanman. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo itataas magpagkailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus, sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo itataas magpakailanman. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Hinahanap ko dating kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Nasasabik ako muli, sa puso ko'y maranasan
ligayang dulot mo, Jesus, na wala kapantay. Sa aking pag-iisa, naisip ko tuwi na, bakit ko nagawa ang magbago pa? Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon, mamahalin, sasambahin at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalit. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakait. Iyong ang puso ko, iyon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Kahit na lumalayo, lumalamig ang pagsuyo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo. Sa sandaling kailangan kita, litong-lito at nag-iisa, naaaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalit. Ang na paglilingkod ay di ko rin ipagkakait. Iyong ang puso ko, iyon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalit. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakait. Iyong ang puso ko, iyon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Hinahanap ko dating kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Nasasabik ako muli, sa puso ko'y maranasan. Ligayang dulot mo, Jesus, na walang kapantay. Sa aking pag-iisa, naisip ko tuwi na, bakit ko nagawa ang magbago pa? Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon, mamahalin, sasambahin at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalit. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakait. Iyong puso ko, iyon sa'yo'y nagbabalik.
magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalit. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakait. Iyong puso ko ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y nangihina? Ba't ko ang iyong nadarama? Mga paghihirap mo at pagluha, ngayon ba'y alis ka pa? Pagkit mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa puso ko'y kay mamahinga. Mo'y hilig sa'king bibig, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kita iniibig. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y naghihina? Batid ko ang iyong nadarama. Mga paghihirap mo at pagluluha, ngayon ba'y aalis ka pa? Bakit mong pagbabalik ko'y malapit na? Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa puso ko'y kay mamahinga. Ulo mo'y hilig sa'king dibdib, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa puso ko'y kay mamahinga. Ulo mo'y hilig sa'king bibig, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa puso ko'y kay mamahinga. Ulo mo'y hilig sa'king dibdib, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka,
at sa bisig ko'y ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking bibig, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Ikaw ang dahilan kung bakit langit kanya iniiwanan, kung bakit ikaw ay narito sa mundong ito. Di mo ba alam, ika'y kanyang iniingatan, umaga, tanghali, gabi, siya'y hindi nagkulang. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, hindi ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, hindi ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Tayo ang dahilan kung bakit langit kanya iniwanan, kung bakit tayo ay narito sa mundong ito. Tayo ang dahilan kung bakit sa krus dugo niya'y nabuhos, kung bakit tayo ay narito nagkaisang sumasamo. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, hindi ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, hindi ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, hindi mo alam. Mahal ka ng Diyos, hindi ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, hindi ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Tayo ang dahilan kung bakit sa krus dugo niya'y nabuhos, kung bakit kayo ay narito nagkaisang sumasamo. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, hindi ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, hindi ka iniwan.
hindi ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, hindi ka iiwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, hindi ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, hindi ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, hindi mo alam. Mahal ka ng Diyos, hindi ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, hindi ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Jesus. Kahit pilitin ko puso ko maging matibay, ang kabiguanan dumarating sa aking buhay. Kung ako'y naroon na at nagdurusa, ang aking gagawin ay tawagan mo siya, si Jesus. Kung kailan kailangan siya palagi, naroon at karamay siya, si Jesus. Kapag hindi ko na makaya, sa kanya lang ko asa. Maiiwasan ba ang iba? Hapis ang dulo. Ay di ka na nagbibigay sama ng loob. Kung ako'y masaktan, saan pupunta? Ang aking gagawin ay tawagan mo siya, si Jesus. Kung kailan kailangan siya palagi, naroon at karamay siya, si Jesus. Kapag hindi ko na makaya, sa
Jesus, kung kailan kailangan siya, palaging naroon at kasama siya. Si Jesus, kapag hindi ko na makaya, sa Kanya ako asa. Maiiwasan ba ang iba? Hapis ang dulo, kahit kaibigan na nagbibigay sama ng loob. Kung ako'y nasaktan, saan pupunta ang aking gagawin? Ay tawagan mo siya, si Jesus, kung kailan kailangan siya, palaging naroon at karamay siya. Si Jesus, kapag hindi ko na makaya, sa Kanya lang ko asa. Si Jesus, kung kailan kailangan siya, palaging naroon at karamay siya. Si Jesus, kapag hindi ko na makaya, sa Kanya lang ko asa. Hanggang ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong kapangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman, hanggang ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong kapangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo wagas ng pagsamba. Habang ako'y maghihinga, ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko dakila ka. O Diyos, sa puso ko walang iba, walang hanggan ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong kapangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos,
sambahin ka magpakailanman. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo wagas na pagsamba. Habang ako'y maghihinga, ay pupurihin ka, O Diyos, sa buhay ko'y pagkila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo wagas na pagsamba. Habang ako'y maghihinga, ay pupurihin ka, O Diyos, sa buhay ko pagkila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. You did not wait for me to draw near to you, but you clothed yourself for humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the Lord. You did not wait for me to draw near to you, but you clothed yourself in frail humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you came
O salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibigay mo sa kalikasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, ibig mo ang katulad ko, o ang may gaganti ko. O lahat binigay mo, kapila ang buhay ko. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, kami yung kukunin na, at aming ka nang magkikita, at tayo ay magsasama. O lahat ay pinigil mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? O kay sarap mawit, awiting makalangit, puso mo iindak sa buwan. Walang ligaya, pagkat kumamdama mo sa'yo ang inawit, magbubuti ka bilang sa langit sa buwan. Sa galang ligaya, mga awiting makalangit, ibang ligayang sa'yo'y hatid na hindi kaya tumasan. Ang mga witong makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon masiglan at masayang magmula na si Jesus ay makilala. La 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 la. Gusto mo'y umiindak sa tuwa, sa galang ligaya, mga awiting makalangit, ibang ligayang sa'yo'y hatid, ibang ligayang tumusan. Ang mga awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon masiglan at masaya, magmula na si Jesus ay makilala. Sa diyang kay lapit mo sa akin, O Siyong Diyos, marating lahat ng pagsamo ko, O Jesus. Siyong Diyos, ito'y makarating. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Iyong anak na labis mo minahal, kaya't ang awit ko para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin, sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Di ko
na maglilingkod sa Kanya at kailan ay di ako mangangamba. Nabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko subok sa akin ay mawalay. Ito patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan ay di ako mangangamba. Hanggang aking alam dating ang isang araw, pangarap ko'y matutukan. Walang sino mahahadlang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Kay gandang tignan ng halaman, kay gandang tignan ng ulap, kay gandang tignan ng ibon na nagliliparan. Pagmasdan mo ang agos ng tubig sa batis na nagbibigay ng himig sa atin. Sila'y bahagi na sa libutan na nakikita sa bawat araw. Tulad mo at tulad ko, sa kanila'y may naglala na dapat natin pasalamatan. Hindi na masasayang ang lahat ng kapahuran at doon ay naluluha. Papahirin niya ang luha sa aking mga mata. Kay lapit nang mangyari at bago maging muli, kaya't siya ay hanggang gabi. At sa araw niyon, siyang makapiling. Sa araw niyon, tignan mo ang langit na tiganda. Masumong at naroon siya. Liwanag niya'y hanglaw. Siya'y susikat magpakailanman. Sa araw niyon, tignan mo ang langit na tiganda. Masumong at naroon siya. Liwanag niya'y hanglaw. Siya'y susikat magpakailanman. Susikat much for one. Bring the power of Jesus to go. Sons of God much for one. For Jesus is ever the same. Sons of God much for one. For we are more than conquerors live. Sons of God much for one. In the power of Jesus' name. He's the rock and I'm the iron. He's the potter and I'm the clay. He's the Lord and I'm the vessel. I am the flower and He is the rock. I am the sun
for this the music. I am the lamb and he is the fool. I am the flower and he's the fragrance. I am the bride who takes his throne. Sons of God, much for one, bring the power of Jesus' name. Sons of God, much for one, for Jesus is ever the same. Hallelujah, sons of God, much for one, for we are more than conquerors through. Sons of God, much for one, bring the power of Jesus through. He's the yoke and I'm the iron. He's the Father and I'm the clay. He's the Lord and I'm the vessel. I am the flower and he is the way. I am the star and he's the blessing. I am the lamb and he is the prey. I am the flower and he's the fragrance. I am the bride who tastes his way. Living for Jesus is the best life of all. Serving and following him, hallelujah. Living the world and there is no life at all. I know it's Jesus screaming, hallelujah. Nothing can satisfy like Jesus really. He makes my happy heart sing. Walking in the same way, happy in the morning. Living for Jesus, my King. Oh, living for Jesus is the best life of all. Serving and following him, hallelujah. Living a woman life is no life at all. I know it's Jesus giving, hallelujah. Nothing can satisfy like Jesus really. He makes my heart sing. Walking in the same way, happy in the morning. Living for Jesus, my King. Try to fade away to victory. Try to fade away today. It will keep you still rejoicing as you travel on that way. And let the cloud move out, let the faith move in, let the sun ring out, let the joy begin. For without your cloud, you worship to it. Try to fade away today. Try to fade away to victory. Try to fade away today. It will keep you still rejoicing as you travel on last way. Oh, let the doubt move out, let the faith move in, let the song ring out, let the joy begin. For without your doubt, you worship to it. Try to fade away today. This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that let us rejoice and be glad in it. This is the day, that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Be glad. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad. This is the day that the Lord has made. There's going to be a meeting in the air, in that sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over there in that home beyond the sky. That singing you will hear, never heard by mortal. Will be glorious, I do declare. For God's own Son will be the waiting one in the meeting in the air. There's going to be a meeting in the air, in that sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over there in that home beyond the sky. Such singing you will hear, never heard by mortal. Will be glorious, I do declare. For God's own Son will be the leading one in the meeting in the air. It's beginning to rain. Hear the voice of the Father saying, whosoever will come and drink of His water, I'll pour my Spirit out for your sons and your daughters. And dry, look up to the sky. It's beginning to rain. It's beginning
beginning to wake the voice of the Father, saying, whosoever will come and drink of this water, promise the poor must be without, for your sons and your daughters. If you're thirsty and dry, the food has died, it's beginning to rain. May bayad ko sa langit, handa sa akin. Kung ako'y naroon na, puso ko'y masaya. May bayad ko sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Purihin si Jesus sa banal na templo ng Diyos ay awitan. Purihin sa langit, sa lakas na tagpuan. Purihin sa tugtog ng gitara, awitan sa saliw ng alpatira. Kapatugtog ko halina't magsaya, ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan. Purihin sa langit, sa lakas na taglan. Purihin sa tugtog ng trumpeta, awitan sa saliw ng alpatira. Pagkatugtog ng tambor ay magsaya, ang Diyos ay purihin. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Taas ang iyong marilan, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, na nagpaligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos kailan paman. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, na nagpaligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos kailan paman. Upang makasama ang Diyos kailan paman. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah! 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 Our God is great, mga minamahal. At purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Yan po natatapos ang ating congregational singing. Ang pag-aawitan ng mga makalangit na awitin, mga minamahal ko, para lamang sa ating mga pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. God bless you, beloved Brother John Noel, sa panguna sa ating congregational singing sa pamamagitan ng mga solemn songs. At tayo na po, mga minamahal ko, darako sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan, ang paglalahad ng mga buhay at mga pinagpalang mga patutuo ng ating pong mga minamahal na mga kapatiran. Ngunit bago ang lahat, mga minamahal kong muli, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay nauukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Hallelujah! Iparinig natin sa Panginoon ating pong masigabo at matutunog na palakpak, mga minamahal ko. Wala tayong ibang gagawin sa buong araw na ito, mga minamahal ko, kundi ipaabot ang ating pong taus-pusong pasasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. For our God is great, amen, and greatly to be praised. Mga minamahal ko, hallelujah. Na nag-give double honor and respect sa ating pong minamahal at iginagalang na Evangelista Weldes Estrada Almeda,
At patuloy po nating inaalala, we will not forget the blessed teachings and memories ng ating pong beloved Mama Dear, ang kanila pong mga iniwanang halimbawa sa ating mga minamahal ko, hallelujah. Perpektong halimbawa, mga minamahal ko, pagdating sa aspetong spiritual, mga minamahal ko, ay pinakinabangan po natin ng husto. At ang kanila pong mga anak ay nariyan to the whole beloved Almeda children, na sila po ang katuwang ng ating pong mga minamahal na mga magulang sa Malapanginoon. Para mga minamahal ko ang ating pong banal na iglesia, mga minamahal ko, ang GMCIM, mga minamahal ko, hallelujah, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, ay patuloy, mga minamahal ko, sa kanyang pagmimisyon, ang ipamalakaya ang ebanghelyo ng kaligtasan sa buong kinapal. At nariyan, mga minamahal ko, hallelujah, ang kanilang mga extensions sa ating beloved pastoral workers, sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, the beloved Sister Vines, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, a blessed morning. Ay po pinapaabot, mga minamahal ko, sa ating beloved elders na ating pong kasama sa ngayon, at sa lahat ng mga anak ng Diyos na narito na patuloy na talagang naglilingkod sa Malapanginoon. Amen? Amen? At sa lahat ng ating pong mga webcast viewers na walang sawa na umaantabay, mga minamahal ko, at sumusubaybay sa ating pong online, mga minamahal ko, hallelujah, church program, mga minamahal ko, maging sa ating pong YouTube channel, purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. At ngayon po ay special day for the loving fathers out there, mga minamahal ko, amen? At happy Father's Day, mga minamahal ko. Una, mga minamahal ko, sa ating minamahal at iginagalang na Evangelista Well Estrada Almeda, ating beloved Minister Pogs Almeda, mga minamahal ko, at sa kanilang mga in-laws, mga minamahal ko, children-in-law, mga minamahal ko, mga manugang na mga ama na rin ng tahanan, purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon, hallelujah, sa ating beloved ordained preacher, mga minamahal ko, hallelujah, at sa lahat ng mga lolos, amen? Sapagkat until now, mga minamahal ko, mga ama pa rin yan. Amen? Amen? At sa lahat ng mga haligi ng tahanan, sa mga daddies, mga minamahal ko, sa mga papas, amen? Sa mga, anong tawag natin sa ating mga daddies, mga minamahal ko, amen? Happy Father's Day, mga minamahal ko, hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At, di ba, they deserve massage, mga minamahal ko, treat, kiss, mga minamahal ko, hallelujah, sapagkat hindi po madali, amen, ang maging ama at magpakaama, amen, amen, ay may kaakibat na mga talagang malalaking responsibilidad, mga minamahal ko, hallelujah, sapagkat bilang haligi ng tahanan, talagang sa iyo nakatoka, mga minamahal ko, first of all, ang pagiging provider ng pamilya, amen? At sa mga minamahal ko, pagre-raise, mga minamahal ko ng mga anak, pagdidisiplina, mga minamahal ko, amen? Mga minamahal ko, hallelujah, talagang, pero mga minamahal, bagamat mahirap, bagamat mabigat, pero mga minamahal ko, hallelujah, ang talagang pleasure, mga minamahal ko, ang kagalakan naman, mga minamahal ko, ng isang ama ay hindi matatawaran. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At ang sabi nga, mga minamahal ko, hallelujah, ng aklat ng Salmo, kabanatang 96, ang talatay 2 sa 3, mga minamahal ko, magsiawit kayo sa Panginoon, purihin ninyo ang pangalan niya, ihayag ninyo ang kanyang pagliligtas, araw-araw, declare His salvation from day to day, declare His glory among the heathen, His wonders among all people. Ipahayag ninyo ang kanyang kaluwalhatian sa mga bansa, ang kanyang mga kagilagilalas na mga gawa sa lahat ng bayan. So ito nga po, mga minamahal ko, hallelujah, ang lahat ng mga magte-testify, mga minamahal ko, walang ibang ilalahat, ibibida, kundi ang kagandahang loob ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga himala, ang mga pagpapala na kanilang natanggap, mga minamahal ko, ng kanilang pinaglingkuran ng ating dakilang Diyos, mga minamahal ko, purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon, kinapong pinaghahanda, ang mga pinagpala, mga minamahal ko, hallelujah, na bigyan ng pagkakataon to testify on the goodness of the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo po'y pangunahan ng inyong pong abang lingkod, mga minamahal ko. Sundan po ako ng ating beloved Sister Jennifer Ferrer, ating beloved Brother Daniel Pereras, ating beloved Sister Mary Jane
Amadera, at ating beloved elder, Brother Alvin Reyes, ating beloved Sister Eileen Okasaki. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At muli ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay naukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. I give double honor and respect sa ating pong minamahal na Evangelista, Weldes Radalmedat. Patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo ng ating pong beloved Mama Din. Of course, nariyan ang kanila pong mga minamahal na mga anak. At ating beloved pastoral workers, mga minamahal ko, hallelujah. At sa inyo po, aking po may iniibig ng mga kapatiran, baguhan manodatian, sa ating mga beloved elders. At sa lahat ng mga mananampalataya na narito, mga minamahal ko, isang kagalakan po sa akin, mga minamahal ko, na makapag-testify, mga minamahal ko, sapagat matagal-tagal na rin po, mga minamahal ko, na ako po hindi nakapagpapasalamat sa ating pinakamamahal na po. Una ko pong pasasalamatan, mga minamahal ko, yung pagbabago sa aking pong buhay noon, mga minamahal ko. Dati-rati, mga minamahal, nariyan din po, mga minamahal ko, na tipikal na ama ng tahanan, na talagang nariyan ang mga vices, mga minamahal ko, pag-inom ng alak, paninigarilyo, mga minamahal ko. Dati po akong talamak na maninigarilyo, mga minamahal ko. I was a chain smoker by then, mga minamahal ko, hallelujah. At meron po akong karamdaman, mga minamahal ko, sa puso noon, mga minamahal ko, yung tinatawag na rheumatic heart. Mga minamahal, meron din po akong karamdaman sa mata na talagang trigger ng aking anemia, mga minamahal ko. Kapag mga minamahal ko, ang karamdaman kong yan, ay sinumpong mga minamahal ko, ay talagang napakahirap, mga minamahal ko, sapagkat may kaakibat. Pasintabi po sa mga may merienda, mga minamahal ko, na pagsusuka, mga minamahal ko, talagang wala akong ibang gagawin kundi mahiga, mga minamahal ko. Pero ang karamdaman na yan, mga minamahal ko, hallelujah, thanks to our dearest Jesus, mga minamahal ko, sapagkat pinagaling ng lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, hallelujah. Pagbabago sa buhay, mga minamahal ko, hallelujah. Napakahirap po talaga kapag wala ka sa mahal na Panginoon, talagang hindi mo may tatakwil talaga. Yes, mga minamahal ko, nagkakaroon din ako ng mga resolution noon, mga minamahal ko, mga New Year's resolution, mga minamahal ko, natitigilan ko ng pag-inom ng alak, pag hit-hit ng mga sigarilyo, mga minamahal ko, hallelujah. Pero mga minamahal ko, yan po, mga minamahal, good for 2 weeks lang, 1 buwan, mga minamahal ko, tapos babalik na naman, mga minamahal ko, sapagkat mga minamahal ko, wala kang Holy Spirit na, mga minamahal ko, hallelujah, nagbibigay sa iyo, mga minamahal ko, ng pagpipigil. Amen? Amen? Constrainer, mga minamahal ko, ang ating mong pinakamamahal, Panginoon Jesucristo, His Holy Spirit, mga minamahal ko. At mga minamahal ko, nagpapasalamat ko sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, ayon sa lamang sa kanyang kahabagan, ang mga bisyo ko, mga minamahal ko, nung araw, mga minamahal ko, na pagpunta sa mga hindi kaaya-ayang lugar, mga minamahal ko, hallelujah, ay inalis ng ating dakilang Diyos, mga minamahal ko. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At noon nga, mga minamahal ko, talagang isa rin po ako, mga minamahal ko, sa talagang nangarap, mga minamahal ko, na magkaroon ng sariling tahanan, mga minamahal ko. Kami po ay nangupahan, mga minamahal ko, sa Medako ng Valenzuela for about 8 years. Tagal-tagal po, mga minamahal ko. At dati talagang sa kakauntihan, mga minamahal ko, ng aking kinikita, mga minamahal ko, nagkasya na lamang kami doon sa isang studio type, mga minamahal ko, na talagang ang bintana, mga minamahal ko, ay nasa harap, at yung isang bintana, mga minamahal ko, ay nasa likod. Mga minamahal ko, imagine that, mga minamahal ko, para kang nasa kugon. Mga minamahal ko, wala talagang free-flowing na hangin, mga minamahal ko. At talagang nagtiis po kami dyan, mga minamahal ko, hallelujah, sa studio type, mga minamahal ko, na nirerentahan po namin, mga minamahal ko, hallelujah. At sapagkat ako po ay nag-umpisa, mga minamahal, doon sa aming kumpanya, mga minamahal ko, ako po ay napasok sa sales department, mga minamahal ko. Pero talagang I started from the scratch, mga minamahal ko, walang-wala. Mga minamahal ko, talagang hindi pa kilala yung aming company noon, mga minamahal ko, bilang isa sa mga suppliers ng textbook, mga minamahal ko, sa mga private schools. Kaya talagang nag-struggle po talaga, mga minamahal ko, niyo pong abang lingkod, mga minamahal ko, na talagang makahit, mga minamahal ko, ng target, mga minamahal ko, sa sales, mga minamahal ko. Pero yun nga, mga minamahal ko, hallelujah, ang natutunan po natin, mga minamahal ko, dito sa ministeryong ito, sa pangangaral ng mga men of God, mga minamahal ko, ng ating beloved parents in the Lord, mga minamahal ko, hallelujah, na huwag baliwalain, mga minamahal ko, hallelujah, ang bahagi
ng pagkakaloob, mga minamahal ko. Yun po talaga ang sekreto para maging business partner mo ang mahal na Panginoon. Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang mga minamahal ko, mula mga minamahal ko doon sa pinakakulelet, mga minamahal ko na pwesto hanggang sa napasok, mga minamahal ko niyo pong abang lingkod sa top 10, mga minamahal ko performers, sales performers of the year, hanggang sa mga minamahal ko doon sa first 5, mga minamahal ko, hallelujah. Talagang ako po, mga minamahal ko, halay kinahabagan na malapang iniangat na Panginoon. Puri natin dakilang Diyos, mga minamahal ko. At yun po ang naging kaparaanan, mga minamahal, para karoon po kami ng kakayahan, kapasidad, mga minamahal ko, na magtayo ng aming sariling tahanan. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At nagkaroon din kami ng sasakyan, mga minamahal. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal ko, hindi po madali, mga minamahal ko, na mag-commute, mga minamahal ko, from Valenzuela City to Marikina. Sapagkat doon pa po kami dumadalo dati, mga minamahal ko. Talagang dalawang rides, mga minamahal ko. At nariyan, mga minamahal ko, na kuminsan abutan kami ng ulan, mga minamahal ko, hallelujah, sa daan. Abutan kami ng 10 oras ng gabi, mga minamahal ko. Mahirap ang talagang bumiyahin ng mga minamahal ko ng gabi, mga papuntang overnight, mga minamahal ko, pag wala kang sariling sasakyan o umaasa ka lamang, mga minamahal ko, sa public transportation. Pero tinis po namin ang lahat niyan, mga minamahal ko, at talagang hindi natutulog ang mahal na Panginoon. Siya po, mga minamahal ko, nagpapala sa kanyang mga anak, mga minamahal ko. Basta sumunod lamang tayo, mga minamahal. Amen? The key is obedience, mga minamahal ko. Ang susi talaga ay ang pagsunod, mga minamahal, pagtalima sa kanyang mga kautusan, mga minamahal ko. Hallelujah. Talagang napakarami pong pagpapala ang mahal na Panginoon. Hallelujah. Hanggang sa mga minamahal ko. Hallelujah. Ako po'y talagang karoon ng mga anak, mga minamahal, hallelujah. At yung pagpapaaral, mga minamahal ko, isa na namang mabigat na responsibilidad, mga minamahal ko. But God, our loving God, mga minamahal ko, is a great, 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 great provider, mga minamahal ko, hallelujah. Ang hirap po, mga minamahal ko, na talagang sabay-sabay, mga minamahal ko, magpaaral sa koleyo. Alam po natin yan, mga parents, mga minamahal, amen? Hindi po madali, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang gastusan, mga minamahal ko, ang education ng ating pong mga anak, lalo na kapag private schools, mga minamahal ko, at pagtungtong nila sa koleyo, talaga mga minamahal, naroon ang talagang malaking expenses, mga minamahal ko. Pero sa lahat ng mga bagay na yan, mga minamahal ko, talagang hindi nagkulang ang mahal na Panginoon. Puri natin dakilang Diyos, mga minamahal ko, hallelujah, at hanggang sa nakatapos nga, mga minamahal ko, ang aking dalawang anak, at ang akin nga lamang, mga minamahal ko, talagang nag-aaral, mga minamahal ko, hallelujah, ang aking bunso, mga minamahal, ating beloved brother John Noel, via online schooling, mga minamahal ko. At purihin natin ang pinakamabagamat mahirap, mga minamahal ko, pero yun nga ang new normal of education ngayon, mga minamahal ko. Wala pang face-to-face, mga minamahal ko, at pinasasalamatan ko ang mahal na Panginoon na talagang kahit pa paano, mga nairaraos, mga minamahal ko niya ang kanya pong pag-aaral. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon sa tulog at habag lamang ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At mga minamahal ko, ang dami pong pagpapala, mga minamahal ko, subalit mga minamahal ko, kaunti ang ating oras. Amen? At upang mabigyan po ng pagkakataon ng lahat, mga minamahal ko, ay akin na pong binibigay ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, at pagsamba ay naukol lamang sa ating nag-isa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At habang naghahanda, ating mga beloved adults choir sa kanilang mapapuring awitin, mga minamahal ko, hallelujah. Tayo po muna, mga minamahal ko, itumayo at tayo po muna magpuri sa ating mga pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kami ay aawit, sana kayo'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman, ay huwag nang ipagliban. Tanggapin ang iyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Ngayon yung narinig, di
pag-ibig na inaawit. Sana tayong lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig niya'y alay. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Si Jesus lamang ang lapitan. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. At ating samahan, mga minamahal ko, ang ating mga ina at ama ng tahanan na napabilang sa ating kupunan. Now, beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, beloved adults choir. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Sa buong kupunan po ng Beloved Adults Choir, kami po ay bumabati sa lahat po ng mga daddy, tatay, papa at mga lolo ng Happy Father's Day po sa inyong lahat.
Bawat oras at sandali magpupuri sa
the Lord. Hallelujah, hallelujah. God bless you, beloved adults choir. Purihin natin ang pinakamamalapayan. Maraming salamat muli sa ating dakilang Diyos sa kanyang pagsama sa mga papuring awitin na ito. At ang kanya pong napakatamis at banal na presensya mo, minaman ko, hallelujah, ay kanya pong idinaloy, mga minaman ko, sa ating kalagitnaan. At patuloy tayo, mga minaman ko, sa pakikinig ng mga pinagpalang mga patotoo. At atin naman pong binibigyan ng pagkakataon ating beloved Sister Jennifer Ferrer. Praise the Lord. At sundan po siya, mga minamahal ko, ng ating beloved children's choir sa kanilang mapapuring awitin. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagsamba, pagdakila, pagpupuri at pagbati ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Ako man po, mga Praise the minamahal, I also give due honor and respect sa ating pong minamahal po na ebanghelista, ang ating pong beloved and honorable Pastor Wilde Estrada Almeda. Ganon din po sa kanila pong mga minamahal po ng mga anak. And we cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly Assistant Pastor Lina C. Almeda. Mga minamahal, bumabati rin po ako sa ating pong mga minamahal po ng mga manggagawa, sa ating pong beloved elders, at sa inyo po, aming po mga minamahal ng mga kapatiran. Magandang tanghali na po sa ating pong lahat. At hindi ko rin po pwedeng makalimutan, mga minamahal. Unang-una po ay bumabati po akong muli po, mga minamahal, sa ating pong minamahal at ginagalang na pastor, ang ating pong beloved and Honorable Pastor Wilde Estrada Almeda, sa kanila pong mga in-laws po, mga sons-in-law, I should say, mga minamahal, at sa kanila pong nag-iisang anak na lalaki po, ang ating pong beloved Minister Wilde James Almeda Jr., sa ating pong beloved ordained preacher, sa ating pong mga minamahal po ng mga elders, at sa lahat po ng mga haligi, at sa lahat po ng mga ama, mga daddy, sa lahat po ng haligi ng tahanan, mga minamahal, bumabati po ako sa inyo pong lahat ng isa pong happy Father's Day po. Ang araw Praise the Lord. ang Hallelujah. araw po na ito, mga minamahal, ay sa inyo po. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At syempre po, special mention nga po sa akin pong minamahal na sweetheart. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong mahal na Panginoon. Mga minamahal, nagpupuri at nagpapasalamat po ako sa pagkakataong ito na muli po ako ay nabigyan ng pagkakataon na makapagpahayag din po ng aking pong mga patotoo, ng aking pong mga pasasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa lahat po ng mga kabutihan na ipinagkaloob po niya sa amin, mga kagalingan po, magmula nga po nung kami po ay mapadako, kami po ay mabautismuhan sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kongregasyon nga pong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Alam niyo po, mga minamahal, sa mga hindi pa po nakarinig din po na aking pong patotoo, tunay po, ako po kasama po na aking buong sambahayan, ng aking beloved sweetheart. Dati rin po kami, mga minamahal, ay nakasukob sa malaking relihiyon nga po, mga minamahal, na nandyan po ang lahat ng mga kalayawan ng laman, na kung ano po ang mga ginagawa ng makasanlibutan, talagang ginagawa din po namin, mga minamahal. Wala pong kabanalan, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, ng kami nga po, mga minamahal, ay makakilala rin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kongregasyon na to. Lahat po ng mga bagay na yan, sa kahabagan lang po talaga ng mahal na Panginoon, ay unti-unti po niyang inalis po sa amin. Praise Alam niyo the po, Lord. mga minamahal, ako man po, katulad din po ng karamihan sa inyo, karamihan sa mga kababaihan na nandirito, mga minamahal, ayaw ko rin po sa gawaing ito, dahil ayoko po yung nakikita nga po, mga minamahal, sa kanila, yung kaanyuan po nila, na ang hahaba ng damit, tapos basta mahahaba po lahat po, mga minamahal, mahabang buhok. Subalit po, mga minamahal, kapag tayo po talaga ay tinawag at pinili ng mahal na Panginoon, hindi po talaga natin mapahihindian ang mga bagay na yan. Mga minamahal, dati-rati po, mga minamahal, kasi nga po sa amin po, ang una po nakakilala sa mahal na Panginoon ay ang aking pong beloved sweetheart po, mga minamahal. Hindi pa po kami mag-asawa nung time na yun po, mga minamahal. At siya po ang nagyaya po sa akin na dumalo nga po sa kongregasyon na to. Alam niyo po, mga minamahal, dati-rati, ayaw ko nga rin po talaga. Subalit nakita ko po sa kanya, kaya po, mga minamahal, tandaan po natin, nakita ko po sa kanya ang pagbabago. Dati po ko siyang manginginom, nagsisigarilyo. As in, nakita ko po dati talaga na ganoon ang ginagawa niya. Subalit po nung nakakilala nga po siya sa mahal na Panginoon, nawala po, instant po na inalis ng mahal na Amen. Panginoon mga bagay na yun.
Kaya ako naman po mga minamahal, nung time po na yun, na-convince pa lamang po ako, hindi pa po ako converted, katulad niya po lagi na sinasabi ng ating pong mga minamahal na mga mangangaral. Na-convince po ako mga minamahal na sumama din po sa Kanya kasi nga nakita ko nga po yun, yung pagbabagong yun, mga minamahal. Kaya purihin po ang mahal na Panginoon. Maraming salamat sa mahal na Panginoon na tinamnan din po ako ng mahal na Panginoon ng grabing faith po mga minamahal na ako po ay patuloy po mga minamahal na dumalo ng dumalo hanggang sa isinama ko po ang aking pong mahal na nanay, ang aking pong mahal na ate na nabautismohan din po sila. Purihin po ang mahal na Panginoon at magpahanggang sa ngayon mga minamahal, grabing pagpapala na po ang aming natanggap mula sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Hallelujah. Mga minamahal, hindi rin po lingid sa inyong kaalaman mga minamahal ang aming pong buhay. Dati nung hindi pa po kami nakakilala sa mahal na Panginoon, talagang sobra pong mga minamahal na walang-wala po kami. Hindi lamang po wala mga minamahal, negative pa po kami because we started na may utang po ang aking pong beloved sweetheart. Kaya masasabi po talaga natin na negative po mga minamahal. Subalit sa kahabagan at sa sobrang pagpapala ng mahal na Panginoon sa amin pong patuloy po na pagsunod sa Kanya pong kalooban, purihin po talaga ang mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, hindi po namin maisip ako man po sa sarili ko mga minamahal. Lagi ko sinasabi kung ano po ang nagawa po talagang kabutihan na talagang sobrang grabing pagpapala po ang pinagkaloob ng mahal na Panginoon. Mga minamahal, talaga napakabuti po ng Diyos. Ganun din po sa aking pong pagtatrabaho po, sa aking pong trabaho, I should say, bilang isa pong punong guro. Mga minamahal, hindi po madali ang mag-handle po ng 20 teaching and non-teaching personnel po, and we have 463 learners na lahat po yan ay umaasa po sa kung ano ang desisyon na pwede kong isabihin sa kanila, ibigay sa kanila. Kaya napakabuti ng mahal na Panginoon na ako po sa kahabagan lang po talaga niya ay binibigyan po talaga niyang ng wisdom kung paano po magdesisyon, kung paano po ang tama ang instructions na dapat po sabihin po sa kanila. Kaya napakabuti po ng Diyos. Sa 3 taon at mahigit, almost 4 years na po ako na isang punong guro. Napakabuti po ng mahal na Panginoon, hindi po niya binigo, mga minamahal. Ang DepEd nga po ngayon mga minamahal ay medyo kakaiba. Alam po nating lahat po yan mga minamahal. Subalit, lagi ko po sinasabi na kapakabuti ng mahal na Panginoon na talagang nandirito pa rin po kami, nandirito pa rin po tayo talaga po na talagang naibibigay naman po ang karampatang serbisyo para po sa ating po mga minamahal po ng mga anak sa mga mag-aaral po. Kaya purihin po ang mahal na Panginoon. Nandyan din po mga minamahal na nagpupuri at nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa paggabay din po niya sa aking pong beloved sweetheart, sa kanya rin pong trabaho, na kung ako mga minamahal, talagang grabe po ang pagpapala po, hindi po sa pagtataas sa sarili, mga minamahal, talagang nais lamang po namin talagang luwalhatiin ang ating pong mahal na Panginoon, dahil alam naman po natin, nakita niyo po mga minamahal, kung saan po kami, at kung paano po kami nagsimula po mga minamahal, kaya talagang napakabuti ng Diyos, na kung ako po, ang hinahawakan ko lamang po ay isang eskwelahan, subalit ang aking pong beloved sweetheart ay buong probinsya po talaga ng Bulacan ang kanya pong hinahawakan. Kaya purihin po ang mahal na Panginoon sa guidance din po sa kanya sa mga pagdedesisyon. Talagang napakabuti po ng mahal na Panginoon. Nandiyan din po mga minamahal. Ang isa pa rin po namin na pinagpapasalamat ay ang pag-iingat po talaga ng mahal na Panginoon sa bawat isa sa amin. Mga minamahal, ang aking nga pong beloved sweetheart ay nasa isang probinsya na kung saan napakarami po ng mga infected doon mga minamahal, at nakikita nyo naman po, lagi rin po siyang madalas kung sabi nga po niya, kung wala naman po siyang speaking engagement or engagement na kailangan lumabas, talagang nasa office lamang po siya, pero madalas po ay lumalabas din po talaga siya, nakakahalubilo niyang maraming tao. Subalit talagang napakabuti ng mahal na Panginoon na meron po tayong minamahal na pastor, meron po tayong mga minamahal po ng mga manggagawa na talaga pong nakaluhod upang tayo po mga minamahal ipanalangin, upang tayo po ang bawat isa po sa atin ay protektahan po talaga ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sa mga bagay-bagay na yan. Mga minamahal, talagang napakabuti po ng mahal na Panginoon. Nandyan din po ang pagpapala po niya sa amin po mga minamahal na po ng mga anak, na bagamat mga minamahal, ang buhay po talaga ng Kristiyano ay hindi po talaga puro rosas po mga minamahal. Dumadaan din po talaga tayo na tayo po ay minsan sinusubok po ang ating pong faith, mga minamahal. Subalit napakabuti ng Diyos. Kaya po mga minamahal, amin pong sinasabi parati sa inyo na patuloy po tayong dumalo ng dumalo. Dahil po sa pagdalo po mga minamahal at sa pakikinig ng salita po talaga ng mahal na Panginoon, talaga pong
matatamnan po talaga tayo ng grabing pananampalataya, mga minamahal, na dahil sa mga bagay na yan, natutunan po namin, mga minamahal, talagang lubos ng manampalataya sa Kanya, na kapag may mga nararamdaman po, ang bawat isa sa amin, ang kaigihan po, mga minamahal, na ang buong pamilya ay isang Kristiyano po talaga. Nandiyan po na nagpapaalalahanan ang bawat isa po, mga minamahal, na sa pagkakataon na kami po, mga minamahal, ay hindi na po, ay nakagagawa na po ng hindi po na po naaayon sa Kanya. Talagang napakabuti ng Diyos na nandiyan dyan ang bawat isa upang po palalahanan po. Alam niyo po, mga minamahal, talagang napakabuti ng mahal na Panginoon. Hindi po namin lubos maisip na hanggang sa mga oras na ito nga po, grabe pong pagpapala sa aking pong mga anak, sa kanila rin pong pag-aaral po, mga minamahal, sa pagre-review po. Talaga nandiyan po ang wisdom na pinagkakalob po ng mahal na Panginoon. Sabi, lagi ko nga pong sinasabi, wala na po talaga kaming mahihiling sa mahal na Panginoon. Talagang grabe pong pagpapala. Hindi po talaga namin lubos maisip kung gaano po kami talaga pinagpala naman. Napakabuti po talaga ng Diyos, mga minamahal. Patuloy po kayo na maglingkod. Patuloy po kayo kung maaari, mga minamahal, magpagamit din po tayo sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Dahil talaga po, Hallelujah. iba po, mga minamahal, ang tayo po ay ginagamit po ng mahal na Panginoon sa Kanya pong banal na ubasan. Iba po talaga yung sa Kanyang kahabagan lamang po talaga, mga minamahal, na minsan, nasa trabaho nga po. Kaya ang mga minamahal, sabi ko, ang isa magandang nangyari dahil nga po dito sa pandemyang ito, mga subalit hindi ko naman pinagpapasalamat, mga minamahal. Subalit isa po sa magandang nangyari sa amin dahil kami nga po, mga minamahal, ay nasa gobyerno. Entitled po kami sa isang araw po na makapag-work from home po kami at pwede po kaming mamili po, mga minamahal, ng araw na gusto namin. Kaya sa kahabaga, kung dati-rati po, mga minamahal, madalas na kararating po ako sa gawain pagka Wednesday ay minsan closing prayer na lamang po ng Wednesday service, minsan po ay preaching na po. Subalit ngayon, dahil nga po sa nangyaring ito, talaga pong inilagay ko sa kahabagan ng mahal na Panginoon ang aking work from home na Wednesday po, mga minamahal. Kaya sa kanyang kahabagan po talaga ay nakadadalo po kami, ako na aking po mga minamahal na mga anak ng Praise the Wednesday Lord. service. Purihin po ang ating pong mahal na Panginoon. Bagamat minsan kapag may di inaasahan na webinar po o na orientation or meeting ay medyo nalilate, pero subalit nandiyan po ang pagsusumika po, mga minamahal, na maka-attend po talaga sa kanya pong banal na gawain. Mga minamahal, nagpupuri at nagpapasalamat ako higit sa lahat sa pagpatuloy na paggamit sa akin pong buong sambahayan, sa ubasan po ng mahal na Panginoon. Bagamat, mga minamahal, hindi po karapat-dapat, subalit talagang minarapat ng mahal na Panginoon, kaya purihin po talaga ang ating pong mahal na Panginoon. Mga minamahal, napakarami po namin dapat ipagpasalamat, subalit talagang linggo po ngayon. Kaya po, mga minamahal, patuloy po kayong dumalo sa ating pong midweek at lalo po sa overnight po, mga minamahal, service. Marami po kayong mapapakikinggan mga patutuo po na kung saan ito po ay magpapatatag at magpapalago ng inyong pong pananampalataya. Kaya purihin po ang mahal na Panginoon sa lahat-lahat ng mga bagay na yan. Kaya't ang lahat po ng kapurihan at pasasalamat ay tangi lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Sister Jennifer Ferrer, sa pinapalang patutuong yan. At tunay nga po, mga minamahal ko, hallelujah, ang paglilingkod sa mahal na Panginoon. Ang sabi nga po niya, mga minamahal, hindi puro rosas. Amen? It's not a walk in the park na matatawag, mga minamahal ko. Kaya naman, mga minamahal ko, ito pong mga trials, mga pagsubok na ito, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang niloob naman ang Panginoon para may purpose din naman, mga minamahal ko. Amen? Ang sabi nga ng Roma, Kabanatang 8, talatay 28, mga minamahal ko, Romans chapter 8, verse 28, and all things work together for good to them that love the Lord and who are called according to His purpose, mga minamahal ko. Ang lahat ng mga bagay ay pawang pinaglalakip-lakip ng mahal na Panginoon. Yes, may mga trials, may mga pagsubok, may mga kawalan, may mga kasalatan, pero mga minamahal ko, tayo po, mga minamahal ko, ipinupuro lamang ng mahal na Panginoon para maging, mga minamahal ko, hallelujah, talagang genuine, mga minamahal ko, hallelujah, ang ating pong pananampalataya. Amen? Sapagkat nasabi nga kanina ng ating mga kapatid, marami ang talagang kumbinsido, but not converted, mga minamahal ko. Many are those who are just convinced but not converted, mga minamahal ko, sapagkat talagang, mga minamahal ko, hallelujah, hindi namin kayang pananampalatayang ganyan. Hindi naman kaya ang ganyang kahabang gawain. Hindi naman kayang magpakabanal. Gusto naming sumunod sa uso. Kaya naman mapalad tayo, sapagkat ang daming ang tinawag, subalit kakaunti lamang talaga ang pinili ng mahal na Panginoon.
At talaga mga minamahal ko, we see to it mga minamahal ko, na tayo po'y isa doon sa mga pinili, hindi lamang tinawag ng mahal na Panginoon. Habang naghahanda ang ating beloved children's choir, tayo muna mga minamahal ko yung tumayo, mga minamahal ko, hallelujah. At tayo muna umawit sa ating mga dakilang Diyos, hallelujah. He's still working on me to make me what I ought to be. It took him just a week to make the moon and the stars, the sun and the earth and the Jupiters and Mars. How loving, patient he must be. He's still working on me. He's still working on me to make me what I ought to be. It took him just a week to make the moon and the stars, the sun and the earth and the Jupiter and Mars. Oh, how loving, patient he must be. He's still working on me. He's still working on me to make me what I ought to be. It took him just a week to make the moon and the stars, the sun and the earth and the Jupiter and Mars. Oh, how loving, patient he must be. He's still working on me. He's still working on me. He's still working on me. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ating samahan mga minamahal ko ang ating po mga chikiting, mga minamahal ko. Hallelujah. Sa kanilang mga papuring awitin. Mga minamahal, huwag tayong magpa-istorbo mga minamahal ko. Yes, nagbabadya ang ulan, pero alam naman po natin mga minamahal ko, rainy season na po at kailangan niya na mga magsasaka. So we just go on mga minamahal ko, ang concentration po natin, ang attention po natin mga minamahal ko ay sa ating pananambahan. Amen? Purihin natin ang pinakamamalapan. Now, beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, beloved Children's Choir. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Bago po kami umawit ng mga kumalangit na awitin, nais po namin bumati sa lahat ng mga tatay, lolo, daddy at papa ng isang Happy Father's Day po. Praise the Lord. Hallelujah.